welcome back sa panibagong video. So, for today's video guys is nagawa tayo ng homemade slime kit review. So, ayun guys, hindi ko po sure kapag makaka-upload ba ako ngayon kasi naubos na po yung MB ko. Maaga po kasi ako nag-internet. Gumamit ng internet ko, kaya naubos na yung MB ko. So, kakaligo ko lang, hindi ako nag-supply. Nag-headband na lang ako. So, ito yung homemade slime kit review ko. Ginawa ko po siya kahapon. Kagabi, guys. Thumbnail lang. So, wait lang kasi nanonood ako eh. So, ayun guys, malapit din naman ma-upload yung video ko. Kaso, na-post siya kasi naubos yung MB ko. Kwan na siya guys. Ano yun, 400 plus na siya. Yung kwan is 500 plus. Malapit na siya. Kaya, mag-piso wifi lang ako. Naubos kasi MB ko guys. Baka bukas na naman babalik. So, ito, may Chucky ako dito. Ay, Cloud9. Parang Chucky. That's sponsored to guys. So, kung napapansin nyo, naiiba po yung pagsalita ko kasi guys, may barado sa ilong ko, nasipon, tapos mamaos ako. Yun. So, ito na nga siya. Buksan na natin. Parang bubukas na tayo ng gift. Ayan. Wash siya. So, ito na nga siya guys, yung homemade slime kit ko. So, first guys, is meron ditong business card, Angel Shop. So, yung kapag ma-upload ko yun guys, abang yung part ko nun sa susunod ko naman. Precious Angel Lorenzo, Precious Angel. Yan siya YouTube ko, YouTube tapos Facebook. Ayan siya yung mga names ko. Pang Angel Shops, yung S pa is, meaning yan is slime. Pero yung pagbasa na ito is Angel's Shop. Ganun. So, meron din itong instruction. Siya. Yan. Mabasa nyo ba? Yan, yung tawag dito is Ube Cake Slime. So, yung mga kwa dito is merong, wait lang. Merong container, ayan siya, with takip. Tapos, meron din ditong Elmer's glue, ayan siya. Umaga na ako nag-film. Tapos, meron din ditong activator with glitters. Kung nakikita nyo, yan, may mga glitters siya. Tapos, meron ditong purple food color or food dye. Meron din ditong fork siya or pamix. It's my freebies guys. Yan. Meron siya nakalagay fake sprinkles tapos pom-poms siya. Tapos ito guys yung mga designs siya. Merong mga madaming beads. Kung nakikita niyo ang dami niya. Yun siya. Nahuhulog. Sige, nahuhulog yung beads. Yan. So, ayun na nga guys. Wait lang. Balik ko lang itong mga para hindi tayo makalat. Yan. So, ito yung kailangan natin na first. Wait lang. Yan. So, dito naman ako nag-cut. So, basahin natin itong instruction. First is, wait lang, bisin ko lang siya. Tapin ko na lang siya na ganyan. So, first is, nakalagay ito is Ube Cake Slime. Ito siya. Nakagis is, pour some glue on your mixing bowl. Siya number 1. Pour some glue on your mixing bowl. So, mag-add tayo ng glue, pero onti lang, guys. Ayoko kasi nung malalaki masyado, pero yun. Yeah. Comment down below guys kung ano pang gusto nyong gawin natin na slime. Yan, tama na yan. Yan.
Ito bang color ng ubi? So, wait lang. Bubuksan ko lang to kasi iinom ako, guys. Malamig siya. Kahit may spoon ako. Ayun, sumasakit yung ngipin ko. Pati ito kaysa na hindi siya sumakit. Yan. Wag kasi yung kawal ko. Yan. Push the straw back in the pack. Yeah. Na siya, shake ko to siya before kong kunin. Yan. So, next is put some food color or violet. Ayun siya, put some food color violet. Kaya, yan violet. So, hindi siya nagsabi kung ilan, kaya 1 drops lang muna. Oh, ang ganda! Tingnan niyo, guys. Nakikita niyo ba? Ayan siya. Diba? So, oh my gosh, ang ganda niya. So, next, guys, mix the glue with food color violet. So, mix lang natin siya. Yan, ubi talaga. Kasi ang dark, di ba? Siya, guys, ang dark niya. Napapansin niyo ba? Ayan, madark siya. Hindi po siya light. Sabi na nga makonto siya. Oh my gosh! Ano, matapang. Ganun. Oh my gosh. Yan. Hindi na ako nagsupply. Pero hindi naman siya napapansin. Kasi manipis yung buhok ko, guys. And mix lang natin siya. Next, guys, is if it already mix, put some activator. Ayan siya. Number 4 na tayo. Ayan, number 4. So, yeah. Nilalagay na tayo ng activator with glitters. Anti-antian lang natin, guys. Kasi baka ma-overactivate natin siya. May lumabas sa screen. Siya, mix lang ng mix. Tapos, mag-add na naman tayo. So, ayun guys, yun lang naman yung gagawin natin muna. Number 4 pa lang tayo. Tapos, number 5 guys, yan nakalagay, and mix it. Mix it. And kaya na ko pa siya mini-mix. So, ayun, babalikan ko na lang kayo guys kapag tapos na siya. Ay, wait lang. Basahin natin ito number 6. When it already formed and add and sticky, put some more activator and mix. Yun siya guys, number 6. Yan. Oh my gosh, yung book ko, may glue. May glue. Dumating na po si mama ko guys. So, ayun guys, babalikan ko na lang kayo. So, ayun guys, basahin natin ito number 6. Nag-form siya na slot, sticky pa rin. So, basahin natin ito number 6. When it's already form and sticky, put some more activator and mix. Yan. So, mag-add pa tayo guys. Nag-form na siya. Yan siya. Pwede na siyang kwan, pero sticky pa siya sa kamay. Kaya mag-add pa tayo. Mga 2 drops lang kasi baka ma-overactivate siya. Si mama! Yan, wait lang guys. Ayun yung matanggal sa container. Ilalabas ko na siya. So, wala siyang pan-design guys. Ubi lang talaga siya. Yan, 2 drops. So, yan, nakakamayin ko na siya.
So, mag-add pa tayo. Sticky pa kasi siya, guys. Ayan. Lang ng add. Doon sa hindi na siya sticky sa kamay nyo. Pero kahit konti lang na sticky, wag na kayong mag-add kasi overactivate lang siya, guys. Kasi konti lang naman eh. Hindi naman talagang ganito. Thumbnail. So, ito na nga siya, guys. Balikan ko na lang kayo kapag tapos na siya. Yeah. So, ito na nga siya, guys. Ganda niya. So, number 7 na tayo. Move to number 7. Wait lang. So, ayun. Binili na ako ni mama ko ng vitamins. Tapos ng gamot. So, ayun. Yun. So, binili na ako ng vitamins, guys. Kasi hindi ako tumataba. Kain lang ako ng kain pero hindi ako tumataba. So, ayun. Baka dalawang video ko. Hindi ko lang po sure. Kasi hindi ko pa alam ano yung isa. So, ayun. Ito na nga siya. So, move to number 7 na tayo. Lang. Nakikita niyo pa ako. So, number 7. When it's not overly sticky, you can play with it. Enjoy your slime. Good luck! Siya number 7. So, ito na siya. Ang ganda niya, guys. Ube cake slime. So, ayun siya. Parang hindi siya ube kasi, guys, ang light niya lang. Kaya, mag-add tayo. Oh my gosh, dumikit siya. Wala pa naman dyan ko. Yan. Sige pa kasi siya kante, pero hindi na ako mag-a-add kasi naganda ka kanina. Guys, kakating ko lang din and naligo na ako agad kasi mag-vlog ako. So, ayun. Nakarating lang namin mga 5 siguro kami alis dito kasi pumunta kami sa farm namin, guys. Nag-harvest kami ng gulay and then, ayun. Binenta ko ni mama ko. So, ayun na nga. Mag-add tayo. Auntie lang. Yan, baka kasi ma-over tayo. Tatlong kwan. Nilinis ko lang yun. Tatlo. Ganun. Siya. So, ito na nga siya, guys. And siya. Yan, thanks for watching on my YouTube channel. If you like this video, give this video a big thumbs up and subscribe on my channel. And saan ka na rin pala sa aking Facebook page, ayan siya, and link down below. And follow all my social media accounts. Wait lang. Yan siya, and link down below. Bye, guys!